Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming Diyos Sama, kami po ay tunay na nagpapasalamat para sa biyaya na nagligtas ng aming mga kaluluwa na bagaman na namuhay kami sa kasalanan at pagsalangsan, ay ginawa mo po kaming iyong mga anak, Panginoong Diyos. Kami ay mga may hinapa at maraming mga kakulangan kay kaming natitisod at nabibigo sa aming mga buhay. Ngunit nagpapasalamat po kami sa iyo dahil hinahawakan mo po kami ng iyong hindi nagbabagong pag-ibig at sa pagbibigay ng salita ng katotohanan sa iglesia at sa pagpapahintulot po sa amin na makibahagi sa Ibanghelyo ng Panginoon upang makapamuhay kami sa nalalabi naming buhay para sa kalwalatian ng Panginoon. Ngayong araw na ito, Nagpapasalamat din po kami dahil pinagpala mo po kami na mga mahalagang brothers at sisters na nanigtas sa po ng dugo ng Panginoon na magtipo ng sama-sama at mag-aral ng salita ng Panginoon at magkaroon ng banal na fellowship. Pakiusap, buksan mo po ang puso ng bawat isa sa oras na ito at tulungan po kami na maunawaan ang salita ng katotohanan Pakiusap din po, tulungan mo po kami upang ang salita ng Diyos na pinatotohanan ay malalim na may ukit sa aming mga puso at spirito. Tulungan mo po kami upang ang salita ay maging pagkain ng aming mga kaluluwa. Tulungan mo rin po kami maunawaan kung alin ang mabuti kasiyasi at lubos sa kalooban mo, Panginoong Diyos, upang maging matatag ang aming mga daan sa salita at pakiusap, tulungan mo po kami na mabuhay sa nagbabagong buhay ang mga mga sakit sa amin, ang mga nasa iba't ibang kahirapan, Panginoon, pakiusap, samahan mo po ang bawat isa sa amin. At tulungan mo po kami na laging tumingin sa iyo sa gitna ng mga paghihirap. At tulungan mo po kami upang walang sinuman sa gitna ng banal na kapulungan ito ang matisod. Pakiusap din po, samahan mo po kami at tulungan kami sa lahat ng lugar kung saan pinapangaral ang Ibanghelo sa buong mundo. Upang ang salita ay magkaroon ng kapangyarihan, sumagana at mas kumalat ng manawag. Ang ikalamang summer retreat ay kasalukuyang ginaganap. Gaya ng ang fourth batch ng summer retreat ay naging puno ng biyaya at maraming naligtas. Kung saan maraming kaluluwa ang nakaunawan ng kaligtasan, pakiusap, tulungan mo po kami sa pumagitan ng banal na kamay ng Panginoon sa mga natitirang summer retreat sa pitong batches upang maging puno ng biyaya at ligtas sa mga retreats ang mga ito at maging mga retreats ito na naglulalhati sa Panginoon. Tulungan po kami na ganap naming papurihan ang Panginoon pagkatapos ng retreat. Ipinagkakatiwala po namin ang lahat sa Panginoon mula sa simula hanggang sa matapos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus na nagligtas sa amin. Amen. Ngayon buksan po natin ang ating mga Biblia. Galatia chapter 4 Mula verse 21 Galatia chapter 4 mula verse 21. Galatia chapter 4 mula verse 21 hanggang chapter 5 verse 1. Babasahin ko po. Sabihin ninyo sa akin kayong nadana is ilalim ng kautusan. Hindi pa ninyo naririnig ang kautusan? Sapagkat nasusulat na si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak, isa mula sa aniping babae at ang isa ay sa babaeng malaya. Subalit ang mula sa alipin ay ipinanganak ayon sa laman at ang mula sa babaeng malaya ay sa pumagitan ng pangako. Ang mga bagay na ito ay isang paghahambing sapagkat ang mga babaeng ito ay dalawang tipan. Ang isa ay si Hagar na mula sa bundok ng Sinai na nanganganak para sa pagkaalipin. Ngayon si Hagar ay bundok ng Sinai sa Arabia at katumbas ng kasalukuyang Jerusalem sapagkat siya nasa pagkaalipin kasama ng kanyang mga anak. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina sapagkat nasusulat, Magalak ka, ikaw na baog, ikaw na hindi nanganganak. Bigla kang umawit at sumigaw, ikaw na hindi nakararanas ng sakit sa panganganak, sapagkat mas marami pa ang mga anak ng pinabayaan kaysa mga anak ng may pag At kayo mga kapatid tulad ni Isaak ay mga anak ng pangako. Subalit kung paanong inusig noon ng ipinanganak ayon sa laman ang ipinanganak ayon sa spirito, gayon din naman ngayon Subalit ano ang sinasabi ng kasulatan? Palayasin ang aliping bae at ang kanyang anak sapagat hindi magmamana ang anak ng babaeng alipin na kasama ng anak ng babaeng malaya. Kaya, mga kapatid, hindi tayo mga anak ng babaeng alipin kundi ng babaeng malaya. Para sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo, kaya't magpakatatag kayo at huwag pasakop na muli sa pamatok ng pagka-alipin. Hanggang dito na lamang po. Salamat po sa inyong sakripisyo sa paglilingkod sa pangangaral sa fourth batch ng summer retreat. Maaring ang ilan sa inyo ay talagang sobrang pagod na bumangon kaninang umaga. Naniniwala po ako na ang mga brothers at sisters na dumangalo ngayon ay mga sobrang pagod din. Ngunit napagtagumpayan niyo po ito at nakilahok kayo na may isipang bakit hindi ako dadalo sa Sunday Sermon. Naniniwala po ako na alam ng Diyos ang pusong ganito at nilalagyan niya ito ng mahalagang mga bagay. Namu namumula po ang aking mukha ngayon. Ayaw mamula, ayaw mawala ng pamumula. Galing kasi po ako sa Africa at nasa retreat center din ako ng matagal. Kipagod ako o baka dahil sa sikat ng araw. Pero talagang namumula po ako. Kaya pagbasensyahan niyo na po sa sandaling ito, ang 5 batch ng Summer Retreat ay kasanukuyan pong nagaganap sa Retreat Center. Pakiusap, idalangin po natin ang maraming mga tao na manigtas at magkaroon ng ligtas na Summer Retreat hanggang 7 batch ng Summer Retreat. At kung may pagkakataon kayong mag-evangelize, pakiusap, gamitin po, na, po natin ito bilang pagkakataon na makapag-evangelize. Sa talatang ito na ating binasa dito po sa Galatians chapter 4 sa verse 26, sinasabi po na ngunit ang Jerusalem na isa itaas ay malaya na siyang ating ina. Kaya sabihin ko po sa inyo sa oras na ito ang sermon na may pamagat na ang iglesia na siyang ating ina. Sa Biblia, ang mga taong hindi ligtas ay mga espiritual na alipin. Mga alipin sila ng kasalanan na nasa ilalim ng kasalanan. Mga alipin ng kautusan na nasa ilalim ng kautusan. At mga alipin ni Satanas na nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas. Walang karapatang magmana ang mga alipin ng pamana ng Panginoon. Noong naligtas po tayo, pinalaya tayo sa pagkaalipin at naging malaya tayo Pinalaya tayo mula sa kasalanan at sa kautusan at tayo naging malaya na nasa inadim ng biyaya. At naging malaya tayo mula sa kapangyarihan ni Satanas at naging malaya tayo na nasa ilalim na ng Panginoong Heso Kristo. Sa ibang salita, noong naligtas tayo, naging mga anak na lalaki tayo, sons. At noong naging mga anak na lalaki tayo, naging malaya tayo at ang malayang taong iyon ay binigyan ng karapatan na magmana ng pamana ng Ama. Kaya nga, ang mga taong naligtas ay naging malaya. At ang kapulungan ng mga taong naligtas ay tinatawag na Iglesia, ang Church. Sa gayon, pwede nating paiksiin ng talatang Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina at gawing ang Iglesia na siyang ating ina. Kaya nga, naisipan ko po ang pamagat na ganito. Ikinukumpara ang iglesia sa isang ina. Na pinibigyan diin ang kahalagahan at ang gamanin ng church o ng iglesia. Kaya nga, sa araw na ito, sasabihin ko ang tungkol sa pagkakaiba sa pagitan ng kautusan at biyaya. Ang pagkakaiba ng alipin na nasa ilalim ng kautusan at ng malaya na nasa ilalim naman ng biyaya. At babanggitin ko rin po ang tungkol sa iglesia. Sa tingin ko po, maraming mga tao ang tumanggap ng kaligtasan sa summer retreat na ito. Kasa po, magitan ng pagtingin sa pagkakaiba ng kautusan at ng biyaya, pwede kayong mas maliwanagan sa inyong problema sa kaligtasan. Pagkatapos nating maligtas na ng buhay krisyano, at alam niyo po mayroon din tayong buhay pamilya, buhay sa trabaho, at buhay sa iglesia. Kailangan niyong ibalanse ang mga ito ng maayos at ang pinakamahalagang bagay na dapat munang pag-isipan ay ang iglesia, ang buhay natin sa church. Pagkatapos nating maligtas, depende kung saan kayo nakatira at kung paano tayo nabubuhay, ang buhay krisyano natin ay magiging iba. Kaya kung makikinig kayo ng mabuti ng salita sa araw na ito, Pwede kayong maging tiyak sa sarili niyong problema sa kaligtasan at malinaw niyong maintindihan ng kalooban ng Diyos kung paano kayo mabubuhay at paano kayo kikilos. Pag-isipan po natin ang sulat na ito sa mga tagagalasya. Si Apostol Pablo po ang sulat ng nasa 14 na mga aklat sa Bagong Tipan. Ang sulat sa mga tagagalasya ay sulat na ipinadala sa iba't ibang iglesia sa rehiyon ng Galacia. Ang rehiyon ng Galacia ay binubuo ng Iconia, Listra, Derbe at rehiyon ng Galacia kung saan nagpunta si Pablo noong unang missionary trip niya na matatagpuan sa mga gawa chapter 14. Ito ang lugar kung saan naranasan ni Pablo ang malaking paghihirap at malaking pag-uusig mula sa mga legalista. Kesa Lystra, Maging sa puso si Pablo ay naranasan ang labis-labis na paghihirap. Pinagbabato nga siya hanggang sa halos mamatay. Sabalit nakabalik po siya. At ang nila naman ng Galatia ay tungkol sa kung ano ang buhay na nabubuhay sa ilalim ng patnubay at tulong ng Espiritu Santo. Pagkatapos sa malig na biyaya sa paumagitan ng pananampalataya. Kaya dalawang bagay po ito. Ito ang buhay na naligtas tayo sa biyayang at nabubuhay tayo sa ilalim ng patnubay at tulong ng Espiritu Santo. Partikular na rito, may dalawang tipan sa buong Biblia. Una, ang kautusan at ang ikalawa ay ang biyaya. Ang nilalaman na, nilalaman na mga ito ay mahusay na nangangatwiran mula sa iba't ibang anggulo na ang mga tao ay hindi maaaring maligtas sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, kundi maliligtas lamang sa pamamagitan ng pananagpalataya sa biyaya sa paumagitan ng pagkukumpara sa kautusan at biyaya. Lalo na sa sulat sa mga tagalasya, sinasabi niya na ang mga aral na nagtuturo na maaari raw tayong maligtas sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, o maaari raw tayong maligtas hindi lang sa pamamagitan ng pananampalataya sa biyaya, kundi kailangan din daw nating gawin ang mga gawa ng kautusan bilang kondisyon ng kaligtasan, ito po yung tinatawag na ibang-ibanghelyo. Kasi sinaway niya sila dahil sa sinisikap nilang baluktutin ang Ibanghelyo ni Kristo. At sinabi niya sa Galatia chapter 1, Ang mga sa inyo ng Ibanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay hayaan siyang sumpain. sabi sa Galatia chapter 1, verse 7 and 8, sabi ni Pablo, Hindi sa may ibang Ibanghelyo kundi mayroong ilan na nanggugulo sa inyo at nagnanais na baluktutin ang Ibanghelyo ni Kristo. Subalit so, kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ibanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay hayaan siyang supain sabi niya. Sa makatwid, ang ibanghelyo ay tanging sa pananampalataya lamang sa biyaya na na kay Kristo Ngunit, dapat na maging malinaw sa anumang bagay na binibigyan din ang kaligtasan sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan o nagdaragdag ng dagdag na kondisyon para sa pananampalataya at mga gawa, ito ay ibang ebanghelyo. Kaya para sa mga may kaunting duda o nalilito tungkol sa gawa at pananampalataya, nirekomenda ko po na basahin nyo ng maingat at ng may panalangin ang mga taga mula chapters 1 hanggang 6. Recommendation ko po ito sa inyo na basahin nyo ng maingat ang sulat o ito pong aklat ng mga taga -Galasha. Sa tingin ko sa parang iyon, ang personal na problema sa kaligtasan ay malinaw niyong maaayos. Kapag tinignan po natin ang Galatia chapter 4 verse 21 to 26, sa verse 26 may pagambing sa pagitan ng kautusan at biyaya. Sa pagitan ng alipin na nasa ilalim ng kautusan at sa malayang nasa ilalim ng biyaya. Partikular na rito ang talinhaga tungkol sa dalawang babae. Kabalikan natin ang chapter 4, verse 21. Sabi nito, kayong nagdanais mapas sa ng kautusan. Ito ang mga salitang ibinigay sa mga taong nagpipilit na mapas sa ilalim sa kautusan. Sinabi sa verses 22 to 26 dito po sa Galatians chapter 4, sapagkat nasusulat na si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak, isa mula sa aliping babae at ang isa ay sa babaeng manaya. Subalit ang mula sa alipin ay ipinanganak ayon sa laman at ang mula sa babaeng malaya ay sa pamamagitan ng pangako. Ang mga bagay na ito ay isang paghahambing sapagkat ang mga babaeng ito ay dalawang tipan. Ang isa ay hagar na mula sa bundok ng Sinai na nanganganak para sa pagkailipin. Ngayon si hagar ay bundok ng Sinai sa Arabia at katumbas ng kasalukuyang Jerusalem sapagkat siya ay nasa pagkailipin kasama ng kanyang mga anak. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. Kaya nga, may dalawang asawa dito si Abraham, sinaha Sarah at Hagar. At ang dalawang anak na lalaki, sina Isaat at si Ismael, mga isinilang mula kina Sarah at Hagar. At ang kasamikuyang Jerusalem, ang Jerusalem na nasa itaas, ang ninun ng Israel ay si Abraham, Si Abraham ay may dalawang asawa. Una ay si Sarah, ang malayang babae, at ang isa ay si Hagar, ang babaeng ihipsyo na pag-aari ni Sarah. Mula sa dalawang babae nito, isinilang sina Isaac at Ishmael. Kasi nasami, sa verse 23, subalit ang mula sa adipin ay ipinanganak ayon sa laman, at ang mula sa babaeng malaya ay sa pamamagitan ng pangako. Ipinanaw ko ng Diyos kay Abraham na magkakaroon siya ng mga inapo, mga anak. At kung titignan sa Genesis chapter 16, nakita natin na umalis si Abraham sa ur ng mga kaldayo at nagpunta sa lupain ng kanaan. Nakatira siya sa kanaan sa loob po ng sampung taon. Ngunit, kahit na nangako ang Diyos na bibigyan siya ng mga inapo, si Abraham at Sara ay wala pang natatanggap na anak. Hindi na makapaghintay noon si Sara, kaya gumawa siya ng sarili niyang paraan. Ibinigay niya ang kanyang ehipsyong babaeng lingkod, siya po si Hagar kay Abraham. At sa pamamagitan ng pagsasamang iyon, isinilang sa si Ismael. Sa konteksong ito, ang pagsilang kay Ismael ay resulta ng isipan ng tao at yun pong pamamaraan ng tao. Kaya nga, ang pahayag na ipinanganak ayon sa laman, hindi ito ayon sa tiyak na ipinangako ng Diyos. Sa huli, si Ismael ay isinilang ayon sa kalooban ng tao at naging anak ng alipin, ngunit sabi hindi anak ng pangako ng Diyos. Sa Genesis chapter 17, Muling sinabi ng Diyos ang kanyang pangako kay Sarah sa pumagitan ng pagbabago ng kanyang pangalan mula po sa Naging Sarah na po ito. Sa una, ang asawa ni Abraham ay tinatawag na Sarai. Ngunit binago ito ng Diyos at naging Sarah ito. Ang ibig sabihin ng pangalang Sarai ay Reina o Ina. At ang kahulugan ng bagong pangalang Sara ay ina ng mga bansa. Kipag-isipan natin ang kaulugan ng pangalan naman ni Hagar. pag nyo kung ano ang kaulugan nito. Kamanghamang ang isipin ng ibig sabihin ng pangalang Hagar ay umalis o tumakas. Kung iaambing ang pangalang Sara ay sumisimbolo sa kanya bilang ina ng mga bansa. At pansinin kung paano binago ng Diyos ang pangalan ni Abraham. Sa una, tinawag siyang Abraham na ang kaulugan ay itinaas na ama. Ngunit binago ito ng Diyos at ginawang Abraham na ang ibig sabihin ay ama ng marami o ama ng maraming mga bansa. Ang pagbabago ng Diyos sa kanilang pangalan ay nagbibigay diin sa kanilang gampanin, sa hinaharap, sa pagsasakatuparan ng kanyang pangako. Isa itong malagang gawain na may malatim na kaulugan. Si Abraham ang pisikal na ninuno ng bansang Israel. Ngunit si Abraham ay inaring ganap sa paumagitan ng pananampalataya. Sa ibang salita, siya ay kumakatawan sa mga taong naligtas sa paumagitan ng pananampalataya. Kaya nga sa buong kasaysayan, si Abraham ay tumayo bilang kinatawang ninuno ng lahat ng mga naligtas sa paumagitan ng pananampalataya. Kaya ang mga taong naligtas ay ay madalas na binabanggit bilang mga espiritual na inapo ni Abraham. Gayun din, si Sarah ay kumakatawan sa tipan ng biyaya. Sa kabilang banda, si Hagar ay kumakatawan sa tipan ng kautusan. Ang mga nasa ilalim ng biyaya ay nananatiling manaya, samantalang ang mga taong nasa ilalim ng kautusan ay nakagapos. Ang mga taong nasa ilalim ng kautusan ay tunay na nakagapos. Ngunit ang mga pumasok sa tipan ng biyaya ay mga anak na lalaki at nararanasan nila ang tunay na kalayaan. Kaya nga ang pangalan ni Sarah ay ginawang ina ng mga bansa na sumisimbolo sa kanyang tungkulin bilang kinatawan ng lahat ng mga makakatagpo ng kalayaan sa biyaya ng Diyos. Kahit na si Abraham ay isang daang taon na at si Sarah ay siyam na po, at nasa sitwasyon sila na hindi na pwedeng magkaroon ng anak si Sarah, subalit tinupad ng Diyos ang kanyang pangako sa pamamagitan ng paglinihin ni Sarah nilang si Isaac ay sa pangako ng Diyos, kaya nga sinasabi rito sa paumagitan ng pangako. Ang pagbanggit na ito ay mula sa Galatia 4.24. Sabi, ang mga bagay na ito ay isang paghahambing, sapagkat ang mga babaeng ito ay dalawang tipan. Ang dalawang tipan na tinutukoy dito ay ang tipan ng kautusan at ang tipan ng biyaya. Dalawang magkaibang kasunduan. Una, pag-isipan natin ang kautusan at ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sila ang mga alipin ng kasalanan sila na nakatali sa kapangyarihan. Ang babaeng lingkod ni Sarah na si Hagar ay nagsilang kay na nahanak ng babaeng alipin na nasa ilalim ng kautusan. Ito ay nagsisilbing paghahambing para sa mga nabubuhay sa ilalim ng kautusan na binibigyan diin ang kanilang pagkaalipin. alipin Ngayon, ang dalawang babae ay kumakatawan sa dalawang tipan. Ang tipan ng kautusan ay nagpapakita sa banal na likas ng Diyos at nagtatakda ng pamantayan para sa matuwid na pamumuhay. Sa pamamagitan ng kautusan, malalaman natin ang pamantayan ng Diyos na nagpakita ng kabanalan, katwiran at kabutihan. Kaya nga sabi sa Roman 7.12, kaya ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Kaya ipinapayag ng kautusan ang kabanalan at matuwid na pamantayan ng Diyos. Kaya ang layunin ng pagbibigay ng kautusan, ay para makilala ng mga tao ang kanilang pagiging makasalanan sa harapan ng banal na Diyos. Upang maunawaan na sila ay nasa ilalim ng kahatulan dahil sa kasalanan at maunawaan ang nakatadahan ng impyerno. Ang layunin ng kautusan ay ang danhin ang mga tao sa pagsisisi. Kasi nasabi po sa Galatia 3 verse 19 to 20, sabi doon, Roma chapter 3 verse 19 to 20, Nalalaman natin na anumang sinasabi ng kautusan, iyon ay sinasabi sa mga nasa ilalim ng kautusan. Upang matahimik ang bawat bibig at ang buong sanlibutan ay mapasa ilalim ng hatol ng Diyos. Sapagat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay walang tao na itinuturing ganap sa paningin niya. Sapagat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Ang kautusan ay nagpapakita ng banal na at pamantayan ng Diyos. Ipinapakita nito sa atin na tayo ay mga makasalanan sa harapan ng Diyos. Ang Diyos ay lapis na banan, matuwid at mabuti ngunit tayo ay ganap na masama at makasalanan nakatadhana sa pagkawasak. Ang layunin ng kautusan ay ang ipahayag ang malaking pagkakaiba at ang napakalayong agwat sa pagitan ng Diyos at ng tao. Ibig sabihin ng upang matahimik ang bawat bibig, patahimikin ng pagsasabi nila na wala akong kasalanan na parang walang anggwat -ang angwat sa kanila, pagitan nila at ng Diyos. Upang mapatahimik yung nagsasabing, bakit ako pupunta sa impyerno? Sabi niya. At ang buong sanlibutan, sabi, ay mapasailalim ng hatol ng Diyos. Sa pumagitan ng pagkaalam natin sa ating mga kasalanan at sa paghatol ng Diyos, layunin ng kautusan na akayad ngayon ang mga taong lumayo sa Diyos patungo sa pagsisisi at bumalik sa kanya Siyempre po, kung kaya ng sino mang tao na sundin ang kautusan ng 100%, ibig sabihin sila ay walang kasalanan. At kung kaya nilang gawin ito, 100%, talagang nararapat silang mapunta sa langit. Ngunit, ang problema po, ang tao na nagmana ng masamang likas mula kay Adan, siya ay walang kakayahang ganap na sundin ng kautusan. Ang kautusan ay sakdal Ngunit ang problema ay nasa tao. Ang kautosan ay banal, ngunit ng tao ay walang kakayang sundin ang banal na kautosan ito. Para maunawaan, bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Isipin niyo po na ang isang tao ay nagsasabi na kaya niya kayong turuan kung paano tumawid sa ilughan. Na walang anumang kagamitan o tulong mula sa ibang tao. Kaya na tinipon nila ang maraming mga interesadong tao. Sabi ng taong ito, Kayong lahat, bago lumubog ang kaliwang paanyo sa tubig, sa ilog, iakbang nyo ang kanang paanyo sa tubig. At bago lumubog ang kanang paanyo sa tubig, iakbang nyo naman ang kaliwang paanyo sa tubig. At kapag ginawa nyo ito, madali para sa sinuman ang makatawid sa isang kilometro o isang libong metro ng iloghan. Ngayon, may malibas sa pahayag na ito? Ang pahayag mismo ay tama, ngunit ang problema, walang kakayahan ang mga tao na gawin ito na maglakad sa ibabaw ng tubig. Ngayon din naman, tiyak na kapag sinunod ng sinuman ang kautusan ng 100%, makakapunta siya sa langit. Ngunit ang problema, walang kakayahan ng mga tao na ganap na sundin ang kautusan ng issue sa kautusan, kundi nasa tao ang issue. Kasi nasabi sa Levitico 18.5, Tutuparin nga ninyo ang aking mga alituntunin at mga batas, na kapag ng isang tao, siya ay mabubuhay, ako ang Panginoon. Kaya man hinaw na sinasabi nito na kapag ng isang tao ang katuutusan, sila ay mabubuhay o siya ay mamuhay. Kapag sinunod ng sinuman ang kautosan ng 100%, mapupunta siya sa langit. Ngunit ang mga tao ay walang kakayahang gawin ito. Kaya nga, ang pahayag na pagsunod sa kautosan ng 100% ay magbibigay ng buhay, ay walang maitutulong talaga sa atin. Naentindihan niyo po ba? Ang mga taong naligtas ay tiyak na makakaunawan ito. Ang problema ay may kasalanan ang mga tao. Kasabi po sa Ecclesiastes chapter 7 verse 20, tunay na walang matuwid sa lupa na ng mabuti at hindi nagkakasala. Upang maging matuwid, kailangan ng isang tao ay kumawa lamang ng mabuti at huwag magkasala kailanman. Ngunit walang sinumang tao ang gumagawa lamang ng mabuti at hindi kailanman nagkakasala sa mundong ito. Opo, tunay na walang sinuman. Kahit isang tao, kasi sabi sa Romans chapter 3 verse 10, walang matuwid, wala, wala kahit isa. At sabi rin sa Romans 3:12, walang gumagawa ng mabuti, wala, wala kahit isa. Binanggit sa Romans 3:23, yabang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At sabi rin sa Romans chapter 3 verse 9, sapagkat amin nang napatunayan na ang lahat ng tao, maging mga at mga Griego ay nasa ilalim ng na kapangyarihan ng kasalanan. Kailahat ng mga taong mula kay Adan ay bumagsak mula pagkasilang. Lahat ay nabuhay sa kasalanan, kaya nasa ilalim sila ng kasalanan. Kaya ang kultusan ay binigay upang maunawaan ng mga tao ang kasalanan ito. Kahit bago pa ibigay ang kautusan, mayroon ng kasalanan. Ngunit ang dahilan kung bakit ibinigay ang kautusan, dahil sa may kasalanan ng mga tao, Ngunit hindi nila gustong tanggapin ang kasalanan pinagkasalanan. Kaya binigay ang kudusan upang maging malinaw ito na maunawaan nila ang kanilang kasalanan at tanggapin nila ang parusa at kahatulan ng Diyos. Kaya sa uli, ang lahat ng mga taong mula kay Adan ay nasa ilalim ng kasalanan. At ano pa po? Sila ay nasa ilalim ng kautusan. Ang mga tao ay nasa ilalim ng kasalanan sa ilalim ng kautusan, mga alipin ng kasalanan at mga alipin ng kautusan. Kay gaya ng aliping si Hagar na nagsilang ng aliping nagdanganang Ismael, ang anak ng alipin, ang mga taong nagsisikap na lumapit sa Diyos at maligtas sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ay mga alipin hanggang sa huli. Hindi sila kailanman makakatakas doon. Hindi sila kailanman magiging mga anak na lalaki o mga malalayang tao. Kaya kung babalikan natin yung Galatia chapter 4 verse 24, Galatia chapter 4 verse 24 Sabi, ang mga bagay na ito ay isang pag-aambing sapagkat ang mga babaeng ito ay dalawang tipan. Ang isa ay si Hagar na mula sa bundok ng Sinai na nanananak para sa pagkaalipin. Ngayon si Hagar ay bundok ng Sinai sa Arabia at katumbas sa kasalukuyang Jerusalem sapagkat siya na sa pagkaalipin kasama ng kanyang mga anak. Mga kapatid, ang bundok Sinai ay ang lugar kung saan tumanggap si Moses silang kautusan kaya sa huli, si Hagar ay isang pagamping sa tipad ng kautosan. Sa Galatia 425, sabi at katumbas ng kasanukuyang Jerusalem sa paggachay na sa pagkaalipin kasama ng kanyang mga anak. Sinabi na ang lahat ng mga tao na sa ilalim ng kautosan ay mga alipin sa huli. Sa panahong iyon nung isinulat ang chapter 4 ng sulat para sa mga taga-Galatia, puno ng mga legalista ang Jerusalem. At maraming mga tao ang nagpipilit ng kautusan ay dapat na sundin bilang kondisyon ng kaligtasan. Kaya nga, sa mga gawa 15.1, makikita natin ang Iglesia ng Antioquia ang pinagsimulan at naging batayan ng Ibanghelyo sa gitna ng mga hintil. At si Pablo ay patuloy na nagsakawa ng mga misyonaring paglakbay na nakasentro sa paligid ng Iglesia ng Antioquia. At ilang mga lalaking mula sa Jerusalem ang nagpunta sa Antioquia at nakipagtalo po sila. Sa Galatia, sa Gawa, chapter 15.1, sabi, May ilat tao ang dumating mula sa si Judea ng tuturo sa mga kapatid. Sabi nila, maliban na kayo tuliin ayon sa kaugalian ni Moises, hindi kayo maliligtas. Bilang resulta, nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng mga naniniwala na ang kaligtasan ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya sa biyaya at mga taong malalayang, at mga nagbibigay din sa mga gawa ng kautusan bilang kondisyon daw ng kaligtasan na sila sabing natatanggap ang kaligtasan sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan. kisang malaking pagdatalo ang naganap sa iglesia. Kaya nga, dahil hindi ito maayos ang iglesia sa Antioquia nang sila lang, pinili nila sila Pablo at Bernabe mula sa iglesia ng Antioquia at sinugo sila sa mga alagad sa Jerusalem. Pakiusap pagpasyahan nyo ang isyong ito sa Jerusalem. Kaya nga nagtipon sila sa Jerusalem upang talakayin ng bagay na ito nung nagtipon sila upang pag-usapan ito. Kasi gala, gawa, chapter 15 verse 5, subalit so, ang ilang mananampalataya na kasapi sa sekta ng mga faraseyo ay tumayo at nagsabi, kailangan silang, sila ituliin at utusang sundin ang kautosan ni Moises. Kinagtalo sila dahil ang ilang mananampalataya na kasapi sa sekta ng mga faraseyo, ang mga taong ito ay masasabing hindi ganap na sumasampalataya at naligtas. Nasa gitna pa sila ng kanilang pananampalataya at hindi pa sila sigurado. Kaya pinipilit nila na dapat nilang sundin ang kaudusan ni Moises at magpatuli. Nakipagtalo sila na iyon ang tama. Ngunit ano ang konklusyon na napagpasyahan ng pagpupulong sa Jerusalem? Iyon ay hindi tama para sa mga hintin na sundin ang kaudusan ng mga seremonya sa lumang tipan, maliban sa apat na mahalagang bagay. At sa uli, nakarating sila sa mabuting konklusyon. At sa gawa 21 verse 20, Nung natapos ang ikatlong misyonaring paglalakbay ni Apostol Pablo at nagpunta siya sa Jerusalem, sinabi ng mga alagad doon sa kanya, Kung ilang libo sa mga hudyo ang sumasampalataya at silang lahat ay pawang masisigasing sa kautusan, kaya may libo-libong mananampalataya sa Jerusalem. Ngunit ang problema, lahat sila ay masigasing sa kautusan. Anong gawin, gagawin natin tungkol dito? Sabi niya. Kaya nagpatudo si Pablo noon ng kaligtasan ay hindi sa pumagitan ng kautosan, kundi sa pumagitan ng biyaya, sa pumagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Kaya anong gagawin natin tungkol dito? Mahalata natin na sasalungat sila kay Pablo. Sa huli si Pablo ay inusig ng mga legalista at ikinulong siya sa Jerusalem. Kaya sinabi nila at silang lahat ay pawang masisigasig sa kautosan. Nakatanggap pa sila ng kaligtasan o hindi? Ang problema, hindi po sila tumanggap o nakatanggap ng kaligtasan. Sila po ang mga taong alipin ng kautusan hanggang sa huli na nasa ilalim ng kautusan. Sila ang mga taong nagdanais mapas sa ilalim sa kautusan. Ang unang iglesia ay nasa panahon ng pagbabago, kaya nga mayroong mga bagay na ganoon. At nung hinatulan si Esteban at binato hanggang mamatay sa Sanidrid, anong akusasyon nila kay Esteban? May dalawa po. Hinuli nila si Esteban at hinatulan ng kamatayan sa mga paratang na pagdungis daw sa templo at pagsasalita laban sa kautusan. Yan ang dalawang akusasyon nila kay Esteban. Ngayon, tignan po natin sa Romans chapter 9. Verses 30 to 32. Roma chapter 9. Verse 30 to 32, basahin po natin sabay-sabay. Ano nga ating sasabihin? Ang mga hintil na hindi nagsumikap sa katwiran ay nagkamit ng katwiran? Sa makatwid ay katwiran sa pumagitan ng pananampalataya. Ngunit ang Israel na nagsusumikap sa katwiran sa pumagitan ng kautusan ay hindi nakaabot sa pagsunod sa kautusan ngayon. Bakit? sapagkat hindi nila pinagsikapan pinagsikapan yun batay sa pananampalataya, kundi batay sa mga gawa. Sila'y natisod sa batong katitisuran. sa kanila ang lumang tipan. Pinag-aralan nila ang lumang tipan mula sa batang edad. Nalaman nila kung ano ang kautusan at nagsikap silang maligtas at magpunta sa harapan ng Diyos sa pumagitan ng pagsunod sa kautusan. Pininit nila iyon hanggang sa huli. Ang mga hindi naman ay simple tinanggap lang ang ibanghelyo na alam nila na hindi nila masusunod ang kautusan madali nilang tinanggap ang ibanghenyo na mula sa biyaya ng Panginoong Yesu Kristo, ang Panginoong nagpatawad ng lahat ng ating mga kasalanan sa krus. Natupad na ito at maliligtas lamang sila sa pumagitan ng pananam Ngunit ang mga Hudyo ay hindi ito tinanggap. Pinilit nila na mapunta sa harapan ng Panginoon ng Diyos sa pumagitan ng kautosan. Hanggang sa huli, ano ang resulta sa verse 31? Ngunit ang Israel na nagsusumikap sa katwiran sa pumagitan ng kautosan ay hindi na kaabot sa pagsunod sa kautosan iyon. Lami silang nagsikap na mabuhay ayon sa kautosan. At sa verse 32, sabagkat hindi nila pinagsikapan, sabi bakit? Hindi nila pinagsikapan iyon batay sa pananampalataya kundi batay sa mga gawa. Maliligtas sila sa pumagitan ng pananampalataya sa biyaya, ngunit sa halip ay umasa sila sa mga gawa. Nagtiwala sila sa kanilang sariling katwiran nagang sa uli. Ang resulta, na natisod sa batong katitisuran. Mga kapatid, kapag ang isang tao ay bumangga sa isang bato, nawawasak bang ba bato o ang tao ang nawawasak? Kahangalan ng itanong ng tanong na ito. Kapag sumanungat ang isang tao kay Kristo Yesus, sino ang masasaktan? Si Kristo ay ang Diyos na nagkatawang tao. Hindi may ng tao ang Diyos. Nagtalaga ang Diyos ng isa lamang daan na hindi sa pumagitan ng mga gawa kundi sa pumagitan lamang ng pananampalataya. Kailangan nating sumang-ayon kay Kristo Yesus. Hindi pa dapat, hindi po dapat tayo sumanungat at Heso Kristo. Sa huli, ikaw ay mawawasak. Kaya na ipinanganak ni Abraham si Ismael sa pamamagitan ng kanyang alipin si Hagar, nanganak siya ng alipin sa pamamagitan ng alipin, kaya siya ay isang alipin hanggang sa huli. Gayun din, kapag lumapit ang tao sa Diyos at sinubukang maligtas sa pamamagitan ng kautusan, hindi malulutas ang problema, kundi siya ay alipin rin hanggang sa huli. Ang isang alipin ay walang karapatan na magmana. Malinaw po ito, at dito, sabi sa Galatia 4.26, Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay manaya na siyang ating ina. Ang asawa ni Abraham ay si Sarah, na si Sarah ay malaya noong pasimula. At ipinanganak niya si Isaac ay sa pangapo ng Diyos. Isa itong talidhaga para sa isang malayang tao na naligtas sa pumagitan ng pananampalataya sa pangako ng biyaya ni Kristo. Si Jesus ang siyang nasa itaas at Sesus si ang siyang nabibilang sa itaas. At Sesus si ay siyang bumaba mula sa lupa. Mula sa itaas. Kapag sinabi natin ang Jerusalem na nasa itaas, ay magtutun tayo ng pansin sa salitang itaas. Tayo at Sesus si ay magkaiba. Sesus si ang siyang nasa itaas. taga itaas po siya at nanggaling sa taas. Tingnan natin sa Biblia, John chapter 3. 1 chapter 3. Verse 31 po. John chapter 3 verse 31 at 32, basahin po natin. Ang nanggagaling sa itaas ay mataas sa lahat. Ang galing sa lupa ay tagalupa nga. At nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang nanggagaling sa langit ay mataas sa lahat. Nagpapatuto siya ng kanyang nakita at narinig ngunit walang tao tumatanggap ng kanyang patutuo. Pansinin po natin ang mga salita rito, ang nanggagaling sa itaas ay mataas sa lahat. po sabi, ang nanggagaling sa langit ay mataas sa lahat. Idiniin po rito ang salitang itaas. Si Jesus ay nasa itaas at taga itaas. Si Jesus ay nanggaling sa itaas at siya po ay bumaba. Paano naman po tayo Kabilang tayo mula sa mundo mula pa ng pasimula at ipinanganap tayo sa mundo o sa ito, tayo ay sa ibaba. Si Jesus ay mula sa itaas at dahil siya ay sa itaas, maaari niyang sabihin sa atin kung ano ang pagkatao ng Diyos. Ang Espiritu Santo ay ang Diyos din at dahil mula siya sa itaas, kung tatanggap tayo ng gabay ng Espiritu Santo, maaari nating malaman kung ano ang pagkatao ng Diyos. At dahil mula sa itaas, Jesus, Mari niyang sabihin sa atin ang detalyado ang tungkol sa plano ng Diyos. Detalyado ang sinasabi ng Espiritu Santo ang tungkol sa kanunuan ng tao at ang paraan kung paano makakamit ang buhay na walang kangkan. Ngunit hindi tinatanggap ng mga tao ang patutuon ni Jesus na nagmula sa itaas. Sa uli, kung ipipinit nila ang kautusan, mapapahamak po talaga sila. Tingnan din natin sa John chapter 8, verse 23. John chapter 8, Verse 23, basahin din po natin ng sabay-sabay. Sinabi niya sa kanila, Kayo mga taga-ibaba, kay taga, taga ako'y taga-itaas. Kayo mga taga-sanlibutan ito, ako'y hindi taga-sanlibutan ito. Dito po, diniin ni Yesus, ako'y taga-itaas at ako'y hindi taga-sanlibutan ito. Sinabi ni Yesus na hindi siya taga-ibaba. Siya ay taga-itaas at nanggaling sa itaas. Gayunpaman, sinabi niya sa mga Hudyo, Kayo mga taga-ibaba, kayo'y mga taga sanlibutang ito. Lahat ng mga taong mula kay Adan ay pare-pareho. Kayo'y mga taga ibaba, kayo'y mga taga sanlibutang ito. Ang mga tao ay mula sa ibaba at mula sa sanlibutang ito. Malinaw po ang pagkakaiba. Ang problema, paanong tayong mga taga ibaba na nabibilang sa ibaba ay mapapatawad ang ating mga kasalanan at maging mga anak ng Diyos at mapunta sa itaas. Ito po ang problema, hindi po ba? Paano nga mga nabibilang sa iba ba ay mapapatawad ang kanilang mga kasalanan at mapupunta sa itaas? Kaya nga, naparito sa Jesus upang lutasin ang problema ito. Hindi po ba? Sa mga twin, sa John 8.32, may isang sikat na talata. Isa itong sikat na talata. Basahin po natin ito pong John chapter 8, verse 32. Sabay-sabay at inyong malalaman ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Dito po, Bining, binanggit niyang tungkol sa kalayaan. Sabi at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang dahilan kung bakit niya sinabi ito ay dahil ang mga tao ay mga alipin. Kung hindi alipin ang mga tao, wala nang magiging usapan tungkol sa kalayaan. Lahat ng mga taong mula kay Adan ay mga alipin ng kasalanan alipin ng kautusan, alipin ni Satanas. Dahil mga alipin sila, sinabi niya iyon nang na ito ang magpapalaya sa kanila. Lalong-lalo lalo ng ang pinakamatinding problema ay ang problema ng kasalanan. Kung hindi malulutas ang problema ng kasalanan, hindi maring maging malaya kailanman ang isang tao. Kaya basahin natin ang verse 34. John 8, 34 and 35, sabay-sabay po, sinagot sila ni Jesus, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasana ay alipin ng kasalanan. Ang alipin ay walang palagi ang lugar sa sambahayan. Ang anak ay may lugar doon mag man. Sabi kayo ay mga alipin ng kasalanan. Gumagawa ng kasalanan ng mga tao habang nabubuhay sa kanilang likas na pagkamakasalanan. Sa mga hanggang mayroon silang kasalanan, sila ay alipin ng kasalanan. Sabi, ang alipin ay walang palagi ang lugar sa sambahayan. Ang lugar na nanatili magpakailanman ay ang Jerusalem na nasa itaas. Ang alipin ay maaaring mahalin at purihin ng kanilang Panginoon kapag gumawa sila ng mabuti. At marahin manatili pa sila ng mas matagal sa bahay ng kanilang master o Panginoon. Gain pa bakaman gumagawa sila ng mabuti, kung nakagawa sila ng isang o dalawang pagkakamali o isang malaking pagkakamali, kaagad silang mapapalayas. Ang alipit ay hindi maaaring manatili magpakailanman. Isa pong bagay, Isang managawang bagay rin pa rito, ang alipin ay hindi magbamana ng pag-aari ng kanyang Panginoon. Ngunit, ang anak ay may lugar doon magpakailanman. Paano tayo makakapunta sa walang hanggang langit? Ang Jerusalem sa itaas? Dapat tayo maging mga anak. Sabi, ang anak ay mayroong lugar doon magpakailanman. At upang maging mga anak, dapat na malutas ang ating problema sa kasalanan. Sa ganitong paraan lamang tayo, magiging mga anak ng Diyos at magiging malaya. Sa ganitong paraan lamang tayo maaaring makapunta sa makalangit na Jerusalem. Kaya dito sa verse 26, Kahit kung kayo palayain ng anak, kayo magiging tunay na malaya. Sino ang nagpapalaya sa atin? Ang anak na binanggit dito ay ang buhugbogtong na anak, Seso Kristo. Sapagkat kayo na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumagpalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Opo ang bungtong na anak ng Diyos. Si Kristo ang anak ng Diyos, ang naparito upang kanyang pasanin ang lahat nating mga kasalanan sa krus. Pinasan niya ang kaparusahan para sa lahat nating kasalanan sa halip na tayo. Dinanak niya ang kanyang dugo, binaraya niya ng buo ang kabayaran ng aking mga kasalanan. Sa makatwid, nilitas niya ang aking problema sa kasalanan. Pinalaya, pinalaya niya tayo mula sa kasalanan. Kasabay nito ang isang malagang bagay na nangyari. Tayo ay napalaya mula sa kautusan. Tayo ay nakatatdang hat hatulan dahil sa ating mga kasalanan sa pumagitan ng kautusan. Ngunit ngayon ay mga pinalaya na tayo mula sa kahatulan ng Diyos. Kasabay nito, napalaya tayo mula sa kapangyarihan ni Satanas. Kaya kapag naluputas ang problema sa kasalanan, tayo ay naging mga anak na. Sa wakas ay napalaya na kasi 2 Corinthians 5.17, kaya kung ang sino man na kay Kristo, siya ay bagong nila lang. ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tignan nyo, ang lahat ay naging bago. Kaya tayo ay naging bagong nila na. Nang tayo ay maligtas, tayo ay pumasok kay Kristo. Si Kristo ang siyang manaya, nagpagaling, at siya ay lang galing sa itaas. Kapag tayo ay nakaugnay kay Kristo, ang aking problema sa kasalanan ay malulutas. Ako ay magiging manaya at ako ay nagiging kanyang anak ang Espiritu ng Anak, ang Espiritu Santo ay napasa akin. Kaya nga maaari tayong tumawag, Aba, Ama. Ang Espiritu ng Anak, ang Espiritu Santo ay dumating sa akin. Kung gayon maaari na tayong tumawag sa kanya, Aba, Ama. Sa mga katwid, sabi ni Pablo sa 1 Corinthians 9.20, Bagaman ako ay wala sa ilalim ng kautusan. Tunay na napatawad ng kasalanan ni Pablo at naging anak na ng Diyos. Kaya siya ay naging isang taong malaya at hindi na nasa ilalim ng kautusan. Tingnan po natin sa Galatia chapter 4, verse chapter 3 muna. Sa Galatia chapter 3, verse 23 hanggang 25. Galatia chapter 3, verse 23 to 25. Babasahin ko po. Ngunit bako dumating ang palalang palataya, nabibilang na tayo at binabantayan sa ilalim ng kautosan hanggang sa ang pananampalataya ay pahayag. Kaya't ang kautusan ay naging ating tagasupin hanggang sa dumating si Kristo upang tayo ng ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Subalit so, ngayong dumating na ang pananampalataya, tayo ay wala na sa ilalim ng tagasupin. Kapag tinignan po ninyong mabuti sinabi rito, bago dumating ang pananampalataya, sa verse 25, Subalit so, dumating na ang pananampalataya, sa bandang gitna may nakasulat hanggang sa pananampalataya palataya ay ipahayag. Dapat itong maging maayos. May panahon bago dumating ang pananampalataya. palataya. Kahit paman, hanggang sa ang pananampalataya ay ipahayag, ay tumutukoy sa pananampalataya ng na ibinigay sa atin ng Diyos. Ang panan ng palataya tinanggap natin. Ang panan ng na ipinahayag ng Diyos at ipinaalam sa atin. Kaya may panahon kung kailan darating ang pananampalataya. At may panon pagkatapos dumating ang pananampalataya. Bago dumating ang pananampalataya, tayo ay nasa ilalim ng kautusan. Mga alipin tayo noon ng kautusan. Gayun pa man, ang tungkulin ng kautusan ay inilarawan bilang isang tagasupil, tutor. Sa panahon isinulat ang kasulatang ito, partikular ang ibig sabihin ng pagiging tagasupil. Sa panahon kasi ng mga Romano, may mga makapangyarihang tao. Kapag isinilang ng isang makapangyarihang tao ang isang anak na lalaki, Maging napakahalaga ng batang lalaking iyon. Kaya ang guro, yung tutor ang mag-aaruga sa anak ng isang pinuno hanggang dumating siya sa ustong gulang. Kapag lumaki na ang bata, kakailangan niya niyang pumasok sa paaralan. Kaya dapat na pumunta ang bata sa guro upang makakuha ng edukasyon. Ang tungkulin ng tutor o tagasupil ay upang gabayan ang bata para sa puro sa edukasyon ng guro. Ang kautusan ay gaya ng isang tutor Bago tayo madiktas na sa ilalim tayo ng kasalanan at kautusan. Ang kautusan ng sisilbing tagasupil o tutor upang gabayan tayo patungo kay Kristo. Kaya sa ng kautusan, nauunawaan natin ang ating kasalanan. Nauunawaan na nasa ilalim tayo ng katulan at nalalaman natin na patungo tayo sa impyerno. Ang pagkaunaw nito ay nagdala sa atin tungo sa pagsisisi at paghanap kay Kristo manampalataya na ang kasagutan ay nasa Diyos lamang. Sa pumagitan ng pananampalataya sa ipangheno na tinupad ng Diyos, nadanggap natin ang kaligtasan ng may katiyakan. Ang isang taong ligtas sa isang nakawalana mula sa sumpa at hatol ng kautusan. Yan ang nangyari nung naligtas po tayo. Ang taong ligtas, nakawala na mula sa sumpa at hatol ng kautusan. Tignan din natin Galatia chapter 4, verse 4 hanggang 6. Verse 4 hanggang 6, basahin po natin. Subalit so, nang dumating ang ganap na kapanahunan, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae at ipinanganak sa ilalim ng kautusan upang tubusin ang mga nasa ilalim ng kautusan upang matanggap natin ang pagkukupok bilang mga anak. At sapagat kayo mga anak, isinugo ng Diyos ang spirit ng kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Aba Amang. Kaya kung titignan niyo ang kasaysayan ng Israel, ibinigay e ng Diyos ang kautusan sa bundok ng Sinai at sinunod ng mga tao ang kautusan hanggang sa dumating si Yeso Kristo. Nung dumating ang ganap na kapanahunan, sinugo niya ang kanyang anak. Sinugo niya ang kanyang anak partikular na ipinanganak ng isang babae. Ibig sabihin, ipinanganak siya bilang tao. Ipinanganak din siya sa ilalim ng kautusan. Si Jesus ay nasa kaitaasan, siya po ay sa mundong ito at isinilang bilang tao sa ilalim ng kautosan kaya po natin. Dumating siya sa posisyon kung saan dapat niyang sundin ang kautosan. Sa pumagitan ng kanyang buhay, ganap na tinupad ni Jesus ang kautosan. Habang gumagawa tayo ng mga kasalanan, perpekto namang tinupad ni Jesus ang kautosan. Siya po ay matuwid. Kaya tinubos niya tayo ng mga alipin sa ilalim ng kautosan. Ang orihinal na kaunugan ng salitang tubusin ay ang pagbabayad ng halaga upang banguhin ang estado o posisyon ng isang tao. Halimbawa, may isang alipin at masasasabihin mo lamang sa kanyang amo o master na palayain ang alipin. Ang alipin ay hindi mapapalaya kapag ganun. Kung nais mong mapalaya ang alipin, dapat mong bayaran ang kanyang amo. At kapag binili ang alipin iyon at pinunit ang kasultang pang alipin, mapapalaya siya. Hindi, hindi pinili niya tayo ng mga alipin sa ilalim ng kautusan sa pumagitan ng mahalagang dugo ni Jesus. Inalis ang lahat nating mga kasalanan at ipinagkalob sa atin ng nakamamanghang pagbabago ng ating posisyon bilang mga anak ng Diyos. Ipinagkalob niya sa atin ang posisyon ng mga malalayang tao. Kaya ngayon, isinugo ng Diyos ang Espiritu ng Kanyang Anak sa ating mga puso. At ang Espiritu Santo ang nagpaunawa sa atin ng kapatawaran ng mga kasalanan at ang Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin na isinugo ng Diyos ang Espiritu ng Kanyang anak sa ating mga puso. Kaya ngayon, ibinigay na sa atin ng Diyos ang posisyon na tumawag sa Diyos ng Ama. Kaya ang taong naligtas ay ang taong inaalis na ang mga kasalanan, taong naging anak ng Diyos, taong nakamit ang posisyon ng malayang tao, at taong nakamitan na pakagandang posisyon na makakakit na sa kaitaasan at magmamana ng langit. Kaya ang pangkat ng mga taong naging malaya, ang lugar kung saan ang mga ligtas na banal banalay nagtitipon-tipon ngayon ay tinatawag nating church, iglesia. Ang iglesia ay wala sa baba o sa gitna ng lahat ng mga bagay, kundi nasa taas lang lahat ng mga bagay. Ngayon, nakonektado na tayo kay Jesus sa kaitaasan, ang bawat isa sa atin ay nasa taas ng lahat ng mga bagay at ang church bilang pangkat ng mga taong ligtas. Tingnan po natin sa Ephesians chapter 1. Verse 22, Ephesians chapter 1 verse 22. Verse 22 and 23, basahin po natin sabay-sabay. At kanyang iniligay ang lahat ng mga bagay sa inalim ng kanyang mga paa at kinawa siyang uno ng lahat ng mga bagay sa iglesia, na siyang katawan niya, ang kapuspusan niya, na pumupuspus ng lahat sa lahat. Ulitin niyo po ang aking sasabihin, lahat ng mga bagay sa iglesia. Salamat po. Siya na mataas sa lahat, si Jesus na mataas sa lahat ng bagay ay pumasok sa lahat ng bagay. Sa pumagitan ni Yesus, na natanggap natin ang katubusan at na ngayon naging kabilang na din sa Panginoon. Kaya kung ang sino man ay na kay Kristo, sabi siya ay nilalang. nila lang. Kaya tayo na mga naligtas na bago ang posisyon, gaya ng church na mataas sa lahat ng bagay. Tayo ay naging malaya na. Kaya itong dalawang babae, dalawang anak na lalaki, dalawang Jerusalem, sa pumagitan nito, matalinhagang inilarawan niya ang dalawang bagay sa buong Biblia. Ang tipan ng kautosan at ang tipan ng biyaya. Ang dapat nating malaman ay gaya ni Hagar na nagsilang ka Ismael na ipinanganak ng alipin at nanatiling alipin hanggang sa huli. Ang sinumang mang sumusubok na pumunta sa Diyos sa pamamagitan ng mga gawa ng kautosan ay hindi makakatakas sa pagiging alipin. Nanatili po silang alipin hanggang sa huli. Kaya isang taong umaasa sa kanilang gawa, ay nag-aakalang makakapunta siya sa langit kapag gumawa siya ng mabuti at palalayasan siya kapag gumawa siya ng mali at mayroon siyang kaisipang kaya ng alipin, kaya nga siya ay alipin. Ngunit ngayon, ang mga taong nasa ilalim ng tipan ng biyaya sa pumagitan ni Yesu Kristo at naligtas na sa pumagitan ni Yesu Kristo ay malaya na. Sila ay nagiging mga anak ng Diyos at naging tagapagman na rin na magpapatuloy ng manat. Nagpapasalamat tayo na mayroon tayong napakagandang posisyon sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Kung pag-iisipan pa natin ng kaunti ang tungkol sa kautusan at biyaya, ang unang kautusan ay isang bagay na sapilitan, samantalang ang biyaya naman ay isang bagay na malayang dumating sa mga tao. Tingnan po natin sa John 1.17. Sabi po na ang biyaya, isang bagay na malayang dumating sa mga tao. John chapter 1 verse 17. John chapter 1 verse 17. Basahin po natin. Sapagkat ibinigay sa paumagitan ni Moises ang kautusan, ang biyaya at ang katotohanan ay dumating sa paumagitan ni Heso Kristo. Ang kautusan dito ay binigay likas sa sapilitan. Samantalang ang biyaya at katotohanan, ibig sabihin malaya itong dumating. Ganang sinabi ko po kanina, sa pumagitan ni Adan, ang lahat ng tao ay pinanganak na masama, likas na may pangkamakasalanan. Sila ay alipin ng kasalanan at natulad na, ngunit sapagkat hindi ito alam ng mga tao, ibinigay ng Diyos ang kautusan upang maging malinaw ito at upang maunawaan nila ang kanilang mga kasalanan at makatulad. Kaya ang kautusan ay binigay at sapilitang ibinigay sa mga tao na nagkasalanan. Ngunit tayo walang magawa ang tao tungkol sa problema sa kasalanan, at dahil may kaluluwa sa loob ng tao na gaya sa wagis ng Diyos, at dahil tunay na iniibig ng Diyos sa mga tao, ayaw niyang mapunta sila sa impyerno. Sa katunayan, sa ganang atin, wala tayong masasabi kahit na iwanan tayo ng Diyos. Ang Diyos ang may likha at ang mga tao ang nilikha. Gayunpaman, hindi tayo iniwanan ng Diyos, kundi sinubo niya ang kanyang tanging anak at nilutas ang problema sa ating mga kasanganan sa pumagitan ng pagpasan ng lahat nating mga kasalanan sa kanyang tanging anak na ibinibigay sa atin ang posisyon ng malayang tao, mga anak, mga tagapagmana. Kaya ang biyaya at katotohanan ay dumating sa pumagitan ni Heso Kristo. Mga kapatid, huwag matigas ang hulo. Huwag niyo pong sasabihin, dapat lamang nagawit iyon ng jobs. Ginawa niya kayo dahil hindi kailangan niyang gawin kundi dahil naawa siya sa atin. Ginawa niya kayo dahil niya tayo. Kung iniisip niyo, dapat lang niyang gawin yun kasi kailangan kung gayon tiyak na hindi kayo magiging mapagpasalamat. Ngunit kung iisipin natin ang tungkol sa ginawa niya para sa atin dahil sa pag-ibig, dahil naawa siya, ito ay isang malaking biyaya at magpapasalamat tayo. Kaya ang kautosan ay isang bagay na ipinilit. Ngunit ang biyaya ay isang bagay na dobating sa atin na hindi ipinilit dahil mahal niya tayo. At ang tipan ng biyaya ay unang binigay kaysa sa tipan ng kautosan. Brothers and sisters, hindi ang kautosan ang unang ibinigay kundi ang biyaya. Tingnan natin. Galatia chapter 3, verse 15. Galatia chapter 3, verse 15 hanggang 17. Mga kapatid, ako ay nagsasalita ayon sa tao. Kapag napagtibay na ang tipan ng isang tao, walang makapagdaragdag o makapagpapolang bisa nito. Ngayon ang mga pangako ay ginawa kay Abraham at sa kanyang binhi. Hindi sinasabi at sa mga binhi na tungkol sa marami kundi tungkol sa iisa. At sa iyong binhi na si Kristo. Si Ito ang ibig kong sabihin, ang kautusan na dumating pangkara ng 430 taon ay hindi nagpapawalang bisa sa tipan na dati nang binagtibi ng Diyos upang pawalang saysay ang pangako. Maging ang mga tao kapag nangako o nakapagtipan sa bawat isa, hindi ito madaling sirain. Ngunit kung titignan natin ang kasaysayan ng Israel, ibinigin ng Diyos ang tipan ng biyaya kay Abraham, Isaac at Haku. Sa Genesis 12, Sinabi ng Diyos kay Abraham, ikaw ay magiging isang pagpapala. Sa Genesis 12.3, sa pumagitan mo ang lahat ng angkan sa lupa ay pagpapalain. Iyan ang tipan ng biyaya. Paano maliligtas at pagpapalain ang lahat ng mga tao sa lupa sa pumagitan ni Abraham? Pumasok si Kristo sa kasaysayan ng Israel at ang ibanghelyo na tinapos si Kristo ay ipinangaral kaysa pumagitan ng pananampalataya sa biyayang iyon natanggap natin ang pagpapala at nakamit ang buhay na walang hanggan. Ikaw ay magiging isang pagpapala. At sa Genesis 26, nakita natin ang parehong mga salita na sinabi ulit kay Isaac. At sa Genesis 28, sa Genesis 35, inulit niya ang parehong bagay kay Haku. Kisa kasi sa ng Israel, sinabi ng Diyos ang tipang ng biyaya kay Abraham, Isaac at Haku. Ang mga Israelita ay pumasok sa Ehipto sa panahon ni Hapo. Tumira sila sa Ehipto sa loob ng 430 years. Sa Exodus 12:41, sa katapusan ng apat na taon ng araw ng iyon, ang lahat ng mga hukbo ng Panginoon ay umalis sa lupain ng Ehipto. Pagkatapos silang umalis sa Egypt at pumuntang bundok ng Sinai, ang natanggap nila mula sa Diyos ay ang kautusan. Tingnan niyo ang pagkakasunod-sunod. Ang tipan ng biyaya ay unang binigay kay Abraham ay sa katakuk ang kautusan ay huli, huli na ng ibinigay. At pag-isipan nyo ito, kahit ang tipan at ang pangako na ginawa ng tao ay hindi nawawala, nung binigay ng Diyos ang tipan ng kautusan pagkatapos siyang maibigay ang tipan ng biyaya, ibinigay ba niya ito upang alisin ang tipan ng biyaya? Hindi po. Hindi kayang sirain ng Diyos ang tipan na kanyang ibinigay. Kung ganun, bakit niya binigay ang tipan ng kautusan? Binigay niya ang tipan ng kautusan upang maitatag at mapagtibay ang tipan ng biyaya. Bakit? Upang ang katotohanan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya ay maging malinaw. Kaya dapat mong maunawaan ang iyong kasalanan at malaman mo na ikaw ay hahatulan, Tama po? Kaya ibig sabihin ang ng tipan ng kautosan na idinagdag upang maunawaan ng mga tao ang kanilang mga kasalanan at mahatulan upang masanggapin at mas magpatunay kay Kristo at ginagawang malinaw ang tipan ng biyaya. Huwag po dapat tayong malito at ang dalawang tipan, ang dalawang tipan ng biyaya at tipan ng kautusan, parehong nagmula sa Diyos. Kaya ang kautusan ay may sariling posisyon at tungkulin. At ang biyaya may sariling posisyon at tungkulin. Kaya ang kautusan at ang biyaya ay parehong maluwalhati, sapagkat nagmula sila kapwa sa Diyos. Ngunit alin sa dalawa ang mas maluwalhati? Siyempre ang tipan ng biyaya. Parehong maluwalhati, ngunit ang tipan ng biyaya ay mas may dakilang kaluwalhatian. Ngayon, pagod na po ba kayo? Tingnan muna natin. 2 Corinthians chapter 3, verse 6. Parang pagod po kayo, kaya pwede po kayong matulog. Di po ako magagalit. Alam po po, pagod po kasi kayo. 2 Corinthians chapter 3, verse 6. Babasahin ko po. Ikalawang Korinto 3, verse 6. Nang ginawa kaming may kakayahan na maging mga lingkod ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ng spirito, sabagat ang titik ay pumapatay, subalit ang espiritu ay nagbibigay buhay. Ngunit kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nakaukit sa mga bato ay may kalwalatian, ano pat ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kalwalatian ng kanyang mukha, nang kalwalatian iyon ay lumilipas? Paano ang pangangasiwa ng espiritu ay hindi lalong magkakaroon ng kalwalatian? sapagkat kung ang pangangasiwa ng katulan ay may kalwalatian, ang pangangasiwa ng katwiran ay lalong may higit na kalwalatian. Tunay na sa ganitong kalagayang, ang dating may kalwalatian ay nawalan ng kanyang kalwalatian dahil sa kalwalatian nakakahigit dito. Sapagkat kung ang bagay na lumilipas ay may kalwalatian, ang nananatili ay may higit pang kalwalatian. Sa mga verses na ito, pinakita ang kaibahan ng kautusan at biyaya. Masasabing si Moises ang may pangangasiwa sa kautusan mula sa posisyon ng pagtanggap ng kautusan at pagbigay nito sa Israel. Masasabi naman na si Apostol Pablo ang may pangangasiwa ng biyaya sa pagpapatunay ng katotohanan ng kaligtasan, ng pananampalataya at ng biyaya ni Yesu Kristo. Kaya ang dalawang pangangasiwa ay magkaiba at may pitong kaibahan sa pagitan nila. Ang una pong mula sa pito, ang number one, kung titignan natin sa verse 6, sabi, hindi ng titig, kundi ng espiritu. Ang titik ay ang salita. Ang kautusan ay binigay kay Moises sa titik. Samantala, ang Ibanghelo ay pumasok sa ating puso sa paumagitan ng Espiritu Santo. Kaya sinasabi, kundi ng Espiritu. Pangalawang kaibahan, sabi dito, sapagkat ang titik ay pumapatay, subalit so ang Espiritu ay nagbibigay buhay. Ang kautusan na nasa titik ay siyang pumapatay sa tao ang kautusan ang nagpapalam sa tao na silang lahat ay makasalanan. Kaya kung kautusan lang ang mayroon, ang lahat ng tao ay mamamatay. Lahat sila ay hahatulan. Kaya kung gayon, ang kautusan ang pumapatay sa mga tao. Para mabuhay, ang lahat ay dapat mamatay. Alam niyo po ba ito? Di po ba? Ang Diyos ay pumapatay muna at nagbibigay ng buhay sa tao. Kung walang kamatayan, walang buhay. Sabi sa pagkatang titik kay pumapatay, subalit ang spirito ay nagbibigay buhay. Ang ebanghelyo ay nagbibigay buhay sa tao. At ang ikatlong kaibahan, sabi dito, ang pangangasiwa ng kamatayan na, na nasusulat at nakaukit sa mga bato. Ang sampung utos ay sinulat ng Diyos sa dalawang tapyas ng bato. Samantala ang ebanghelyo ay sinulat ng Diyos sa tapyas ng ating puso. Kaya sa verse 3, sa gitnang bahadige, sabi dito, kundi ng Espiritu ng Diyos. Pwede ba nating basahin ng sabay-sabay po? Hindi sa mga tapyas ng bato, kundi sa mga tapyas ng puso ng tao. Ito ay naisulat sa tapyas ng puso. Ang kautosan nila ang sulat sa tapyas ng bato, habang ang Ibanghelyo naman ay naisulat sa tapyas ng puso para sa kaliwanagan. At ngayon, ang ikaapat na kaibahan, sabi dito, may kaluwalatihan. Ano pat ang mga anak ni Israel ay hindi makatitik sa mukha ni Moises dahil sa kalwalatian ng kanyang mukha nang kalwalatean ngayon ay luminipas. Tungkol ito sa pangangasiwa ng titik. Paano ng pangangasiwa ng spiritu ay hindi lalong magkakaroon ng kalwalatian? Opo, walang alinlangan ang pangangasiwa ng spiritu ay higit na maluwalhati kaysa sa pangangasiwa ng titik. Sunod po ang ikalima, sapagkat kung ang pangangasiwa ng kahatulan ay may kalwalatian, ang pangangasiwa ng katwiran ay lalong may higit na kalwalatian. Sabi, ang pangangasiwa ng kaatulan, Ang salitang katulad ay nangangahulugang paghuhukom. Ang kautusan ay pumapatay na pauunawa sa tao tungkol sa paghukom kaya ito ang pangangasiwa ng katulad. At ang pangangasiwa ng katwiran ay tungkol sa pagpapalaganap naman ng katwiran na tinapos ni Yesu Kristo. Kapag tinanggap ng tao ang katwiran iyon, mabubuhay siya ayon sa katwiran at susunod sa salita. Ito ang pangangasiwa ng katwiran. At ang ika tunay sa pitong galagayan, sabi, ang dating may kalulatian, ay nawalan ng kanyang kaluwalhatian dahil sa kaluwalhatian nakakakihigit dito. Sinasabi nito na ang kautusan ay isa ring kaluwalhatian. kailangan nitong mawalan ng kaluwalhatian para sa kaluwalhatian nakakahigit dito. Ang katotohanan na na kay Kristo Jesus, ang kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya at biyaya. At sabi rin, sapagkat kung ang bagay na lumilipas ay may kaluwalhatian, ang nananatili ay mahigit pang kaluwalhatian. Sa ating pananaw, ang kautusan ay may bisa namang hanggang sa maakay na tayo kay Kristo. Ang mga taong na kay Kristo ay wala na po sa ilalim ng kautusan. Kaya hindi bababa sa pitong kaibahan po yung sinabi ko, pinapatunay ng Biblia ang kautusan na lumilipas. At ang biyaya naman, ito ay nananatiling maluwalhati. Malinaw ng biyaya ay may mas sigit na kaluwalhatian kaysa sa kautusan. Kaysa katunayan, ito ang nakamumanghang biyaya na sumasampalataya tayo sa biyaya na pinapangaran ito ang isang pribileo na walang ibang pwedeng gumawa. Di ang ibang ng Ibanghelyo na ginagawa natin ay hindi isang bagay na pwedeng gawin ng kahit sino na. At sa pamamagitan ng kautusan at biyaya, hinihikayat tayo ng Biblia sa mga bagay tungkol sa tapat na pamumuhay. Kaya ngayon tingnan natin, Galatia chapter 4. Galatia chapter 4 verse 27 hanggang 31 babasahin ko po. Sapagkat nasusulat, magalak ka ikaw na baog, ikaw na hindi nangananak, bigla kang umawit at sumigaw, ikaw na hindi nakararanas ng sakit sa Sa sapagkat mas marami pa ang mga anak ng pinabayaan kaysa mga anak ng may asawa. At kayo mga kapatid, tulad ni Isaak, ay mga anak ng pangako. Subalit so, kung paanong inusig noon ang ipinanganak ayon sa laman ang ipinanganak ayon sa spirito, ganyan din naman ngayon. Subalit ano ang sinasabi ng kasulatan? Palayasin ang aliping babae at ang kanyang anak, sapagat hindi magmamana ang anak ng babaeng alipin na kasama ng anak ng babaeng malaya. Kaya, mga kapatid, hindi tayo mga anak ng babaeng alipin, kundi ng babaeng malaya. May isang bagay na pag-iisipan natin dito. Ang bilang ba ng mga nasa ilalim ng kautusan ay mas marami kaysa mga nasa ilalim ng biyaya? Ang bilang ng mga nasa ilalim ng kautusan ay mas marami sa katunayan, ang lahat ng sangin lahi ni Adan na hindi ligtas ay nasa ilalim ng kautusan, alipin ng kasalanan. Ang kanilang bilang ay masigit na marami at ang kanilang lakas ay makapangyarihan. At si Ismael na alipin sa ilalim ng kautusan ay talagang inusig sa si isaap na isang malayang tao. Gayun din naman ngayon. Sapagkat ang bilang ay mas marami at ang lakas ay mas makapangyarihan, kaya inusig nila ang mga taong malaya mula noon. Gayun din naman ngayon, sabi po hanggang sa mga araw na ito. Gayunman, ang mga taong nasa ilalim ng biyaya na sila ang mga malalayang tao na mayroong dakilang kaaliwan. Mayroong pong dalawang dahilan para dito. Una, verse 27. Magalak ka, ikaw na baog, ikaw na hindi, nanganganak, bigla kang umawit at sumigaw. Si Sarah ay nakatanggap ng pangako, ngunit siya ay baog sa loob ng mahabang panahon. Ngunit sinasabi ng Biblia na magalak ka, ikaw na baog. bagat mas marami pa ang mga anak ng pinabayaan kaysa mga anak ng may asawa. Kaya ang mga taong nasa ilalim ng kautusan na mga alipin ng kasalanan ay mayroong dakilang bilang at may kapangyarihan? Ang katangian ng isang taong nasa ilalim ng biyaya ay mayroong sinang asawa. Higit pong mahalaga na mayroong asawa. Ang gampanin po ng isang asawa ay magiging tagapag-ingat. Ang asawang lalaki ay minamalan ang kanyang asawang babae. Ang Panginoon ng lalaking kakasalatang taong ligtas ang kanyang babae ni kakasal, Brian. Ang Panginoon ng groom at ang kapnungan ng mga taong niktas ay ang kanyang asawa. Meron po tayong asawang lalaki. Meron po tayong asawang lalaki na siya ay si Yesu Kristo. Siya ang ating tagapag-ingat. Siya ang nag-iingat sa ating lahat. Siya ang ating groom. Ang asawang lalaki ng iglesia. Kasi Luke 12.32, huwag kayong matakot munting kawan sapagkat nakakamugod sa inyong ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Kaya gaya ng nasusulat sa Luke chapter 12, kahit na tayo ang kapulungan na mumunti namang ang bilang, magagawa nating magala. Bakit po? Ang ating tagapag-ingat ay nasa atin. At dito sa Galatia chapter 4 verse 30, ang pangalawang dahilan, sabi, subalit ano ang sinasabi ng kasulatan? Palayasin ang aliping babae at ang kanyang anak, sapagat hindi magmamana ang anak ng babaeng alipin na kasama ng kanyang babaeng malaya. Opo, ang mga taong nasa ilalim ng kautusan ay nasa ilusyon na sila itutungo sa Panginoon sa pumagitan ng gawa ng kautusan. Patuloy silang nagiging matigas ang ulo na hindi nalalaman na sila ay nasa maling daan. Kalaunan, hindi sila magiging takabagmana kasama ng mga taong malalaya. Palayasin, sabi po. Kalaunan sila ay palalayasin patungo sa walang hanggang impyerno. Ngunit tayo ay mayroong tiyak na pangako na tutungo sa walang hanggang langit. Mayroon tayong gayong karapatan. Para po sa lahat, mayroon pong bang mayroon po bang ibang katotohanan na higit na kamangha-mangha kaysa sa katotohanan na tayo ay naligtas na mula sa imperyo at naging mga taong tutuus sa langit? Kaysa po, magitan ng isang katotohanan iyon, kahit na tayo ay dumanas ng pag-uusik at mga kahirapan, tayo ay binayaran na ng sapat na gantimpala. Hindi po ba? Kaya kahit na ang bina ng mga na sa ilalim ng kautosan ay mas marami, mas maayos tayo dahil may, tayo, may asawang lalaki tayo. May mana, Galasyak 5.1. Para sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo kahit magpakatatag tayo at huwag pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin. Sabi para sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo. Ang mga taong naligtas ay malayo mula sa mga malaya na mula sa kasalanan, kautusan, pagkahari ni Satanas, wala na sa pag-uukop. Tayo dapat na tumayong matatag sa malinaw na katotohanan ito. Hindi na tayo dapat pang makinig ng mga maling katuruan at doktrina na nasa ilalim ng kautusan. Kaya nga sabi dito, para sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo. Kaya't magpakatatag kayo at wag pasakop muli sa pamatok ng pagkalipin. Kaya kailangan nating bigyang linaw ang problema sa pananampalataya sa pumagitan po ng amang doktrina. Hindi po tayo dapat na matukso. Ano po dito? At dito po sa talatang ito, sabi kay magpakatatag kayo at wag pasakop sa namuli sa pamatok ng pagkalipin. Ang ibig sabihin lamang po nito ay magpakatatag lamang tayo sa mga problema sa pananampalataya sa pamamagitan ng doktrina. Hindi po, hindi po kagaya nito. Ibig sabihin po nito ay pagkatapos nating na maligtas, huwag na tayong mamuhay pa sa kasalanan. Yan ang tama. Sasabihin ng ibang tao tayo ay naligtas na sa pamamagitan ng walang hanggang katubusan. Kaya maaari na tayong gumawa ng ilang mga kasalanan. Ito po ay walang kabuluhan. Ang mga taong tunay na naligtas at nagtamo ng katubusan ng kanilang mga kasalanan, nagtamo ng kapatawaran ay tiyak na hindi sasabihin ng mga gayong walang kabuluhang bagay. Ang mga taong nagtamo ng biyaya ay makakagawa pa ng mga kasalanan dahil sa kanilang mga kahinaan at kakulangan. Sila mayroong, sila mayroong pagtatalo sa kanilang mga puso dahil sa mga kasalanan. Bakit po? Sabagat tayo ay mayroong pang sinful nature. Ngayon tingnan po natin sa Roma chapter 6. Roma chapter 6 verse 1. Basahin po natin. Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Huwag na wang mangyari. Basahin po natin ito ng salitan. Pwede po, babasahin ko po yung verse 1 at babasahin niyo po, sasabihin nyo, huwag na wang mangyari. Okay, gawin po natin. Babasahin ko po. Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Huwag na wang mangyari. Mga well, kapatid, huwag nawang mangyari. Tama po? Magpapatuloy ba tayo sa kasalanan sa ilalim ng biyaya? Hindi po ito mangyayari. Hindi ito maari. Tingnan po natin sa Biblia, Romans 6 verse 15. Basahin po natin sabay-sabay. Ano nga? Magkakasala ba tayo dahil tayo wala sa ilalim ng kautusan? Huwag nawang mangyari. Take basain Basahin po ulit natin ng salitan. Babasahin ko po yung unang bahagi. Ano nga? Magkakasala ba tayo dahil tayo wala sa ilalim ng kautusan? Huwag nawang mangyari. Mga kapatid, sino po ang hindi sumagot? Sabihin niyo po, huwag nawang mangyari. Opo, huwag mangyari na tayo ay magkakasala. Pagkatapos, sa anong paraan tayo dapat mabuhay sa ating nalalabing buhay? Tayo ay dapat na mabuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos at sumunod sa kanyang mga salita. Tayo ngayon ay malaya na mula sa kautusan. Ngunit tayo ngayon ay nasa ilalim ng biyaya, sa ilalim ni Kristo, tama po ba? Tayo po ang mga alipin ni Kristo. Alinsunod sa salita at kalooban ng Panginoon, kailangan natin magbunga ngayon ng bunga ng pagsunod, ang bunga ng kabanalan sa ating buhay. Verse 17, Romans chapter 6, verse 17, Ngunit salamat sa Diyos, na bagamat kayo dating mga alipin ng kasalanan, kay taus-pusong sumunod sa inyo ng aral na doon ay pinagkatiwala kayo, at pagkatapos ang palaya kayo sa kasalanan, ay naging mga alipin kayo sa paggawa ng matuwid. Basahin po natin na hindi sabay-sabay. -sabay. Nagsasalita ako ayil sa pamamaraan ng tao dahil sa kahinaan ng inyong laban. Sapagkat kung paanong inihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang alipin ng karumihan tungo sa higit at higit pang kasamaan, ngayon naman ay inihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang alipin sa paggawa ng matuwid tungo sa kabanalan. Tayo dapat na magandog po ng banal na bunga, bunga na ikalulugod ng Panginoon. Balikan po natin Galatia chapter 4. Kaya ang buong nilalaman ng aklat ng Galasya ay malinaw na nagsasabi ng mga taong nasa ilalim ng gawa ng kautusan ay mga alipin at ang mga taong naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Chris Jesus ay nasa ilalim naman ng biyaya na malalaya mga anak ng Diyos may karapatang magmana. At pagkatapos verse 26, Galatians 4.26, sabi dito, Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay manaya na siyang ating ina. Dito po sinasabi, sabi na siyang ating ina. May mga sekta na gumagamit ng talatang ito at tinatawag ang isang babae sa kanilang sekta na inaraw ina ng Diyos, sabi nila. Sinasabi nila kagaya ng pagkakaroon ng ama at ina sa isang pamilya, mayroon din namang amang Diyos at sabi nila may inang Diyos daw. Kaya Diyos sama, Diyos ina. Ito po bang ibig sabihin nyo to? Wala pong kabuluhan. Kaya gaya ng sinabi ko kanina sa Efeso 1.22, Sabi doon, ginawa siyang ulo ng lahat ng mga bagay sa iglesia. Sesus si ang siyang ulo ng lahat ng mga bagay. Ito ang dahilan kung bakit ang Panginoon ay dumating at nilutas ang suliranin ng ating mga kasalanan. At ang mga taong may koneksyon na kay Jesus ay nagkaroon ng kapatawaran ng mga kasalanan, nagtamo ng spirito ng anak, naging malaya at naging mga anak ng Diyos. At ang kapulungan ito ay ang church. Ito, ang church po ang ina. Ang church po ay inalintulad sa isang ina. At sa Biblia, napakaraming pagkakataon na kung saan ang mga mananampalatayang babae ay hinalintulad sa church. Halimbawa po ang asawa ni Adam na si Eva ay modelo ng church. Ang asawa ni Abraham na si Sarah ay modelo ng church. At ang asawa ni Isaac na si Rebecca, modelo rin ng church. Ang asawa ni Solomon, yung babaeng Sulamita, ay modelo rin ng church. Karagdagan po, napakaraming babae ng pananampalataya ang larawan o modelo ng church. Dito po, malaya na siyang ating ina. Sabi malaya na siyang ating ina. Ang church na kapulungan ng mga malalayang tao ay ina tulad sa isang ina na nagbibigay diin sa kahalagahan at tungkulin ng isang church. Ang isang ina po ay espesyal at mahalagang tao para sa kanyang anak. Ang isang ina ay ganap na tao para sa kanilang mga anak kapag ang mga anak ay umuwi ganang sa paaralan. Halimbawa, sila sabi po ba nila, "Tay, at papasok sila?" O sila sabi nila, "Nay, at papasok sila?" Nay ba o tatay? Hindi po tay. Kung mayroon silang problema, higit nilang hinahanap ang kanilang nanay kaysa kanilang tatay. Ang isang ina ay isang ganap na tao para sa kanyang anak. Bigyan ko po kayo ng halimbawa mula po sa survey. Nakita ko po, po sa lecture ni Dr. Wang, Wang Su Wan na siya po ay nagsagwa ng survey upang malaman kung ano ang pinakamagandang English word sa buong mundo. Para sa kanyang kalaman, ang survey po ay ginawa sa 40,000 katao sa 102 na mga bansa sa buong mundo, sa mga bansa non-English speaking. Isa itong malawak na survey. At ano po ang number one? Pinagmagandang salita, ang number one po ay ang salitang ina. Sa puso lang isang tao, napaka-espesyal ng nanay. Isang tao na pakahalaga. Yan po ang number one, ina. sobrang special po talaga ng nanay. Isang taong napakahalaga. At gaano kaganda kung magiging number two sana ay ama. Ngunit, ang number two po ay hindi po ama, kundi passion. Ang number three naman po ay smile. At ang number four ay love. Hindi pa rin po lumalabas yung ama sa katunayan, wala po ito sa listahan kahit mula number 5 hanggang 10. wag po kayong magulat dahil hindi ito lumabas hanggang number 70. 70. Hindi po binababa ang mga tatay. Ako din po ay tatay din. Ngunit iniisip ng mga tao kasi na nanay ay espesyal talaga at mahalaga. Ganito binibigyan diin ang pagkakapareho ng church at ng nanay. Ito ay tungkol sa kung gaano kahalaga ang church, ang iglesia. Mayroong tao na nagnanalang Augustine na nabuhay noon pong 380. Siguro ay talagang naligtas na siya, mayroong siyang malakas na impluensya sa kalaysayan ng krisyanismo. Anyway, sa kanyang mga salita, sinabi niyang, Diyos ang ama, at ang church ay ang ina. At sinabi rin po ni Calvin, na nabuhay naman po noong 1600 AD. Siya po isang religious reformer sa Switzerland at kilala siya bilang founder ng Presbyterianism. Nagturo rin po siya ng mga maling bagay, ngunit marahil ay tumanggap din maaari siya ng kaligtasan. Gayun ba nung sinabi ni Calvin na ang church ang ina ng mga banal, malinaw din niyang ipinahayag ang mga mananampalataya ay dapat na maglingkod sa Diyos bilang kanilang ama at sa church bilang kanilang ina. Ibig sabihin, ang mga taong naglilingkod sa Diyos bilang kanilang ama ay dapat din pong maging mahalaga ang church sa kanila bilang kanilang ina. Sa atin pong lahat, ang church ay talagang napakahalaga, ang iglesia. Ang Diyos ay siyang ama at ang church ay ang ating nanay kaya ganyan kahalaga ang church. Tatanungin ko po kayo, mga naligtas sa mga brothers and sisters, gaano po kaimportante, gaano kahalaga ang church sa inyo? Gaano niyo pinangawa ka ng church sa inyong puso? Tanungin niyo ang inyong sarili at sagutin po ninyo anong iniisip ninyo tungkol sa church. Gaano kalaki ang pagpapahalaga ko sa church? Dapat nating pahalagahan ng church ang taong pinapahalagahan ng church ay magkakaroon ng mabuting buhay kresyano. At ang dahilan kung bakit naging katulad ng isang nanay ang church, dahil ang maraming gampani ng nanay. Kung ati natin ito sa dalawa, ito ang panganganak at ang pagpapalaki ng mga anak. Ipinagmamalaki ng mga nanay at magampanan nila yung panganganak. At ang isang bagay na ginagawa ng isang ina ay ang mag-alaga ng anak. Ibig sabihin ay nangagalak ang nanay at siyang nagpapalaki sa anak. Anong klaseng lugar ba ang church? Ang church ay isang lugar na tinutulungan ng mga tao na maipanganak muli sila at mapalaki. Ito ang gampanin ng church. Pagkatapos ng tore ng Babel noon, tinawag ng Diyos si Abraham, ang ninuno ng mga Israelita, at hiniwanay isa kasaysayan na ang Israel. Siyempre po, ang Israel ang saksi ng Diyos. At ang malagang bagay na ginawa ng Diyos sa pumagitan ng kasaysayan ng Israel ay ang pangako na Kanyang isusubo si sa Kristo. Cristo. Inihanda ng Diyos ang panahon na darating sa si Kristo Cristo at dumating na sa si Iso Cristo sa Israel gaya ng pangako. Naging mabuti ang pagdating ni Jesus sa Israel kung tinanggap lamang siya ng mga Israelita, ngunit kanilang ipinako siya sa krus sa tulong ng mga Romano. Kitsabi sa John 1.11, siya ay naparito sa Kanyang sariling tahanan, at siya'y hindi tinanggap ng kanyang sariling bayan. Ngunit, hindi pa iyon ang katapusan. Ang Diyos ay namamahala sa lahat. Kahit na ipinako sa kurus ng mga Israelita sa Yesus sa tulad ng mga Romano, tinapos pa rin ni Yesus ang Ibanghelyo sa pamamagitan ng krus. Nilutas niya ang problema sa kasalanan. Ang Ibanghelyo ng biyaya na tinumpad ni Yesus doon sa krus ay ipinahahayag na sa buong mundo. Ngunit bago ito may payag sa buong mundo, kanino ito unang ipinahayag, una itong ipinahayag sa mga Israelita. Ngunit maging ang Ebanghelyo na iyon ay tinanggihan din ng mga Israelita. Mga kapatid, tinanggihan ang mga food juice Jesus, Jesus ng dalawang ulit. Ang una, tinanggihan nila si sa si sa pumagitan ng pagpapos sa kanya sa krus. Pangalawa, tinanggihan nila ang Ebanghelyo ng tupad sa pumagitan ng krus. Kaya naman lubos nilang tinanggihan sa si Kristo. Ngayon, mayroon pong grupo ng mga tao na naligtas na ipinanganak sa pumagitan ni Yesus. Mga kapatid, Ipinagkatiwala ba ng Diyos ang ibanghelyo na ito sa Israel o sa iglesia? Ipinagkatiwala niya ito sa church, sa iglesia. Pinagkatiwala niya ang ibanghelyo na dinanggihan ng mga Israelita sa grupo ng na mga naniktas, sa grupo ng mga taong malaya, grupo na naging anak ng Diyos, ito ngayon ang church. Kaya naman sabi sa 1 Timothy 3.15 na siyang iglesia ng Diyos na buhay, haligi at suhay ng katotohanan ang church ang bahay ng Diyos. At sabi ng bahay na ito ay espesyal na naglalaman ng katotohanan. Ito'y isang bahay na naglalaman ng henyo. Ipinagkatiwala ng Diyos ang Ibanghelyo na ito sa Iglesia na natutupad sa pumagitan ni Heso Kristo. Kaya ang pinakamalaking tungkulin o gawain ng church ay ang tipangaral ng Ibanghelyo at iligtas ang mga tao. Ginagampanan ng church ang tungkulin na tulungan ng isa't isa at tulungan na ipanganak ang bawat tao bilang anak ng Diyos at maging malaya. Kung pababayaan ng iglesia ang gawain ng pagpapangangaral ng ibanghelyo, at pabayaan na tulungan ng bawat tao na ipinanganak, ipanganak bilang anak ng Diyos, kung gayon ang iglesia na ito, ang church na ito ay walang halaga. Hindi na kailangan sa mundo ang church na ganito, mga kapatid. Kahit na sino pa ang makilala natin, ang pinakaunang interes natin sa kanila ay ang maipanganak sila bilang anak ng Diyos. Kung sila ba ay tunay na naging malaya mula sa kasalanan at mula sa pagkaalipin ng kautusan at naging taong malaya na. Yan ang interes natin. Cheri-check natin kung talagang naging anak na sila ng Diyos na palaya na sa pagkaalipin. Isang araw po, noon dumating si sa Japan si D.L. Moody Mabuti sana kung siya ay pumunta dito sa Korea ngunit hindi po. Siya ay pumunta sa Japan upang mangaral sa 500 na mga pastors na nagtipon. Nung sinimulan niya ang pagtuturo, sinulat po niya sa blackboard ang number 500. Pagkatapos ay binura niya ang dalawang zero. Sa mga 500 na pastor na naririto, sabi niya, meron bang kahit nima lang, five na naborn again na? sa ganun niya mula ng kanyang sermon. Mga kapatid, silang lahat ay mga pastor. Tinipon niya ang 500 ng mga pastor at sumigaw siya. Mayroon ba dito kahit lima lang na tao na born na ganda? Kaya makikita po natin ang puso ni D.L. Moody. Kahit sino pa man ang makilala niya, ang kanyang interes ay kung tunay ng malaya o ipinanganak na bilang anak ng Diyos ang taong iyon. At kapag muli na siyang ipinanganak, yun ang tanong niya lagi. Ang tungkulin ng church ay ang tunungan ng bawat tao na maipanganak bilang anak ng Diyos. Gaya ng tungkulin ng isang nanay na magsilang, dapat ding tuparin ng iglesia at tungkulin ito. Tingnan natin, Luke 11, verse 52. Verse 52. Lucas chapter 11, verse 52. Basahin po natin sabay-sabay, kabag-abag kayong mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat kinuha ninyo ang susi ng karunungan, kayo mismo ay hindi pumasok at inyong hinadlangan ang mga pumapasok. Sa kanyang pampublikong ministeryo, nagsalita si Jesus sa mga dalubhasa sa kautusan. Alam na mga dalubhasa sa kautusan ng lumang tipan, ang kautusan. Sabi niya, sapagkat kinuha ninyo ang susi ng karunungan, kayo mismo ay hindi pumasok at inyong hinadlangan ang mga pumapasok. Gaano ito kadalas nangyayari ngayon sa panahon natin? Tingnan po natin ito. Dito po, ang Biblia ay nakakandado gamit ang dinakikitang kandado. Ito po ay nakakandado. Ang nakakandadong Biblia ay hindi mauunawaan maliban buksan ito gamit ang susi. Sino po ang may hawak ng susi? Tayo po ng mga ligtas na. Tayo po ang may hawak ng susi ng karunungan. Tayo po ang mga may alam ng kasagutan kung paano maligtas. Madami pong tao nagbabasa ng Biblia, subalit hindi nila nawaan sa sapagkat ito pa rin ay nakakandado para sa kanila. Dahil tayo ang unang nakaunawan ng Biblia, dahil tayo ang may hawak ng susi, kung hindi natin ito bubuksan, walang sino man ang makakaunawan nito. Kaya nga, ang mga banal ay ang responsable sa pangangaral ng Ibanghenyo mula pa noong unang panahon ng Church. Kasi gawa 2 verse 42, sabi doon na natili sila sa turo ng mga apusol at sa pagsasama-sama sa pagpuputol-pudol ng tinapay at sa mga pananalangin. Kaya mga kapatiran ay nagsama-sama upang matuto ng Biblia, manalangin at magkaroon ng fellowship. At sa verse 47, sabi, ininagdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Sabi, araw-araw. Ito po ay normal lamang sa isang church na kung saan may pagkilos ng kaligtasan. Sabi sa Mark 16.15, Humayo kayo sa bungsang libutan at inyong ipangaral ang ibanghelyo sa lahat ng nilikha. Sa gawa 1.8, Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo magiging saksi ko sa Jerusalem, sa Bung Judea at Samaria at hanggang sa ang bahagi ng lupa. Ang church po ay umiiraan upang ipangaral ang ibanghelo sa mundo at ito ang gawain ng church na tumulong para sa espiritual na kapanganakan. At pagkatapos sa may ipanganak, ang church ang lugar upang tususan ang mga tao upang sila ay lumago. Ibinibigay ng nanay ang pagkain kinakailangan ng anak, damit, tinuturuan sila upang lumago sa kanilang personalidad at maging mabuting tao. Gandi naman, ang church ay ang lugar kung saan ang salita ng Diyos ay binibigay sa mga mananampalatayang born again at tinutususan upang lumago ang kanilang pananampalataya. Ang salita ay ang pagkain ibinigay ng Diyos para sa kaluluwang kaya ang mahalagang panuskus ng church ay ang ituro ang salita. Matayo 4.4 Hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Kaya kailangan natin ng tinapay para sa katawan. Subalit, pagkain para sa kaluluwa, ito po ang salita. Ang buhay na tumatanggap ng turo ng Biblia at namumuhay na sumusunod sa salita ay makapagbibigay lugod sa Diyos at magbubunga ng mabuti at makapagluluwalhati sa Diyos. Unang Pedro, chapter 2, verse 2, Gaya ng mga sanggol na bagong silang, ay mitiin ninyong malinis na espiritual na gatas. Kung paano ngang gatas ay kailangan para sa mga bagong silang, ang salita ay kailangan naman sa church, para sa church ang katawan ng Diyos. Kaya po, sa Apokalipsis, chapter 2 at 3, patuloy na sinasabi, ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesya. Ang banal na espiritu ang nagbibigay ng salita sa pamamagitan ng church. Kaya ang church ang lugar kung saan ang mga nanitas sa pamamagitan ng salita ay lumalago. At ano ang pinakamahalagang katangian ng ina? Siyempre po, ito po ay ang pag-ibig. Ang pinakamahalagang katangian ng mga nanay ay pag-ibig. Sa mundo po na ito, maliban sa Diyos, ang isang bagay na naglalarawan sa Diyos ay ang pag-ibig ng isang ina. Minamahan ng isang ina ang kanyang anak nang walang kondisyon. Ang katangihan ng isang ina ay pag-ibig. Pero anong ibig sabihin bakit ikinukumpara ang church sa isang ina? Ang church ay grupo ng mga tao na tumanggap ng pag-ibig ng Diyos. Kailangan ng church ng kaayusan, subalit higit pang mahalaga ay pag-ibig. Ang mga taong tumanggap ng pag-ibig ng Diyos ay nakikisama sa isa't isa ng may pag-ibig. Kaya nga, isang bagong utos ang sa inyo'y binibigay ko, na kayo magmahalan sa isa't isa. Kung paanong binahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. Gamit ang isang sanita, ang church ay pag-ibig. Kung walang pag-ibig, wala pong mangyayari. Sabi ng Biblia, Kung ako'y magsanita ng isang wika ng mga tao at ng mga anghel, subalit wala akong pag-ibig, ako'y nagiging isang maingin na pompyang o batingaw na umaalingaw lang. Sabi pa po, po ng Biblia, at kung mayroon akong kaloob ng profesiya, at naunawaan ko ang lahat ng mga hiwaga, at ang lahat ng mga kaalaman, at kung mayroon akong buong palalampalataya upang mapalipat ko ang mga bundok, ngunit wala akong pag-ibig, ako ay walang kabuluhan. Sabi niya, kung ipamigay ko ang lahat ng aking ari-arian, ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, kung walang pag-ibig, wala akong pamapapakinabang. Kung ako talaga ay ligtas, ang pag-ibig ay dapat na mahayag sa akin." At dahil ng church ay grupo ng tumanggap ng pag-ibig, ang church ay lugar kung saan nahayag ang pag-ibig. Tingnan natin sa Galatia chapter 5 verse 5. Galatia chapter 5 verse 5 hanggang 6. Masahin po natin. Sapagkat sa pamamagitan ng spirito, sa pananampalataya ay naghihintay tayo sa pag-asa ng katwiran, sapagkat kay Kristo Yesus ang pagtutuli o di pagtutuli ay walang kabuluhan, kundi ang pananampalataya na gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig. Dito po ang lahat ay narito na. Pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Sabi ng Biblia, at ngayon ay nanatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakilas sa mga ito ay ang pag-ibig. Dito rin po, sinabi pa na ng na gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig. Ang taong ligtas ay magkakaroon ng tiyak na pananampalataya. Ang taong ligtas ay mayroong tunay na pag-asa. Ganang sabi dito, naghihintay tayo sa pag-asa. Sa kuyang buhay, pananampalataya na gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig. Sabi ng pag-ibig, kaya ang church ay pag-ibig. Pagdating po sa church, ang pag-ibig ang dapat na una nating naiisip. Kaya kung kaya po ang pag-ibig ay bilanggit ng detalyado sa 1 Corinthians 13, 2 Peter 1. Mayroong pwede tungkol sa pitong palapag na bahay na binuumula sa pananampalataya na nagkapos sa pag-ibig. 2 Peter chapter 1, verse 5 to 7, sabi doon, Dahil dito, gawin niyo ang lahat ng inyong makakaya na tususan ng inyong pananampalatay ng kabutihan, kabutihan ng kaalaman, kaalaman ng pagpipigil, pagpigil ng pagditiis, ng pagtitiis ang pagiging makajos, ang pagiging makajos ang pagmamahal sa kapatid at ang pagmamahal sa kapatid ng pag-ibig. Kaya dito po, tususan ang inyong pananampalatay ng kabutihan at kabutihan ng kalaman, ang kalaman ng pagpipigil. Ito ay nagumbisa sa pananampalataya at sa pinakamataas pag-ibig. Ngayon, hinalin tulad ko ang church sa ina. Mari natin pag-isipan kung paano tayo dapat na umasal habang tayo po ay nasa church. Bakit? Dahil ang church ay isang ina, lugar na inilalarawan sa pag-ibig. Ato at ang dapat kong gawin dito sa church na siyang responsable sa pagsina, pagdutusus at inilalarawan sa pumagitan ng pag-ibig, dapat konektado ako. Malagang bagay ang konektado. Kung hindi ako konektado sa church, ito ay walang saysay. -say. Ito ay kalaman lamang. Ano ang kaulugan ng konektado sa church? Una, dapat akong dumalo ng regular, linggo, Merkules, Webes, huwing ipinapangaral ng salita. Dapat akong dumalo sa mga group fellowship, cell group fellowship, youth fellowship. At pangalawa, kung susunod ako sa mga turo na binigay ng church habang ako ay nananatili sa church, maaari kong sabihin na ako ay nananatili sa church. Kung ako ay nananatili sa church, sabarin hindi ako nabubuhay ng ayon sa turo, hindi ko maaaring sabihin na nananatili ako sa church. Higit pa, ang pananatili ay nangangahulugan na nakikisa kasama ng mga banal sa church. Ang pagkakaisa ay nangangahulugan na nakikibahagi ng isang destinasyon, kasiyahan at kalungkutan. Ibig sabihin, nakakaisa ang ating puso para sa gawain ng ibanghelyo. Ito ang ating pupuntahan. At dapat po tayong umasa na ang church ay magiging maayos. Dapat mayroong church. Ako ay konektado sa church, nakikinig sa salita at nakakakuha ng kaligtasan. Dahil mayroong church, may pagkakatiwala po ang aking mga anak doon at sila ay konektado at kaya kong mag-evangelize ng iba kong kapamilya. Dahil mayroong church, maaari akong magamit ng Diyos. Dahil may church, ang aking pananampalatay ay normal na lalago. Dahil may church, maaari akong ng may kasiyahan. Dapat akong umasa at manalangin na ang church ay magiging maayos. Dapat akong magkaroon ng ganitong kahilingan sa aking puso. Kaya natutunan po natin na ang church ang ating ina. Ang church ay parang nanay. Kailangan nating pag-isipan ng gusto kung paano dapat tayo manatili sa church at mamuhay. Manalangin na po tayo. Maraming salamat po, Utyos, oh sa pagliligtas sa amin. Ngayon kami nagpapasalamat na binigyan po ninyo kami ng oras upang pag-isipan ang pagkakaiba ng dalawang tipan, ang tipan ng kautusan at ang tipan ng biyaya na binigay ng Biblia at tiyakin ang tungkol sa aming kaligtasan. Panginoon, natutunan din po namin sa pamamagitan ng tulong ng Balala Espiritu na ang Church ay gaya ng isang hina. Panginoon, tulungan po ninyo kami na manatili sa Church at pag-isipan ng malalim ang patungkol sa kahalagahan ang tungkulin ng church, upang malaman namin ng gusto kung paano ba dapat ang gawin namin sa natitira namin buhay at pamunuan ninyo kami upang kami ay makapanatili sa church at magbunga ng mabuting bunga. Ang Summer Retreat ay nagpapatuloy. Pakiusap tulungan po ninyo ang mga kaluluwa na manigtas at maipakita sa amin ang gawain ng Diyos hanggang sa huli, ang pampitong Summer Retreat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus, na aming tagapagligtas. Amen.